bigyan muna natin si Sophia ng drink. Here, madam. Tea, dada. What is that? Halloween? Halloween, yeah. She knows how to say Halloween, but Halloween. Halloween. Them out. Bunny. Bunny. No. I'll just bring it. Come on. Okay, na go to dada. Come on. Kiss mama dan. Galangit na niya. Yeah, I know she doesn't want to go. You need to go. Come on. Mama will bring that one. Ayaw niya pumunta sa school. Come on. Dada will carry you. Oh, I'm a poor baby. Huh? Does she want to go to school? Mama kiss. Mama kiss. Mama kiss. Okay. You're still asleep. Embrace Dada, anak. Bye-bye. Love you. Yeah. Love you. Love you too. Nag-script sila ng eyes, oh. Si Dada. Ayaw ni Sophia pumunta sa school. Kawawang baby. Wala siyang magagawa eh. Kailangan ko pumasok. Sterilize ko lang yung mga bibiro ni Sophia at saka yung kanyang mga cups. Dagdag tayo ulit kasi kulang.
naluluto. Hindi pa naluluto yung ating mashed potato. Matigas-tigas pa siya. So, second batch ng ating warm water. Syaro, di mamatay mga germs dyan. Tapos, takpan lang ng tissue paper para medyo ma-steam siya. Wala yung mga bakterya. Lagyan ko lang ng konting butter. And milk. Ayan o, wala na siyang lumps. So, okay na yan siya. Good morning! Happy Thursday! Welcome to my channel and welcome to another vlogmas. Nakita nyo, nagbihis na ako for work. And medyo grumabi yung aking sipon. Pero sabi ko, papasok ako. Tingnan na lang natin if papauwiin ako or hindi. So, ngayon, nagpre-prepare ako sa aking premiere in mga few minutes. Tapos, may Zoom call kami sa work. So, ang dami kong gagawin and I have to send this, package pa. Order ng snail white soap. 3 sabon to, papadala ko. So, wala naman siyang cream. So, pwede ko lang siyang ilagay sa yung Breathe and Boost or yung sa para sa sulat ba, yung sa door, yun pwede ko siyang iwan. Ganon. Tapos, bumili pala ako ng stamps for, Christmas cards. Kung magpapadala kayo ng Christmas cards, ito yung gagamitin. No? Katulad nito, may natanggap na akong 2 cards. Alam nyo, honestly, hindi kami gumagawa nito ni Bana. I think, maybe sa 12 years ko dito, maybe twice or thrice. Tapos ngayon, naisip kong magpadala ng mga Christmas cards kasi, to give back naman sa mga taong nagpadala sa atin. So, ito, alam ko, this is from Family Break, o yung YouTube channel nila is Grace and Gracie. Mag-ina sila. So, teka lang, lagay ko muna to here. So, makikita mo naman dito na nakalagay dito na it's from the Break family. Thank you so much, Grace. Palagi talaga yung nagpapadala si Grace sa akin. So, eto yung card. Ayan. So, my personal note dito, it's in Netherlands. Hayaan natin muna yan dyan. Tapos, kasi magbe-breakfast pa ako. Eto naman, hindi ko alam kung kanino to galing. Pero, it's from Hertogenbosch. Hertogenbosch. Di ako sure kung kanino to galing. Oh! Ito pala yung kaya pala hindi ko alam. First time nagpadala yung Asian store na binibilhan ko lagi. And natutuwa siya sa akin kasi marami daw nakita nun sa vlog about dun sa Malunggay. Madaming nag-order sa kanya. So, special mention to, they call me Vina, tsaka yung mga friends nila dyan sa may Breda, kay Sis Val, and sa mga kaibigan niya dyan, at tsaka, I think si Inday Ikat din, Sis Val, si Inday Val at tsaka si Inday Ikat mag-order din. So, ngayon, let's go to the kitchen. Nag-alarm na para sa aking premiere tech. A few moments later. So, mag-post muna tayo dito mga lalabs. Kailangan ng Mon Cocktail. So, susuotin natin. Andito na tayo. May dadaanan na ako saglit. May 5 minutes pa tayo. So, yung sipon ko, grabe ha. Tulo-tulo pa talaga.
그런데도 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 Hello! Welcome to our channel. No, welcome back. Gabing-gabi na dito. It's almost 8 o'clock in the evening. And nagutom ako kasi, 'di ba, wala akong baon na tinala. Isang tinapay lang 'yun. Tapos tea lang. So ngayon, my last tinapa. Ayan na siya. Gigisahin natin. Nilagyan natin ng miswa. Ito yung miswa dito, Chinese style vermicelli. Tapos, di ba wala tayong rice? Naalala ko. Savior talaga yung freezer. Kaya, tawag nito, dami kami leftover. Freeze na natin yan. Ayan, no. So, nag-survive ako buong araw. Today, hindi ako pinauwi, which is a bit na dismaya ako, hindi ako pinauwi. Diba? So, okay lang, sabi ni Bana. Para din lalala din to. Yung nag-comment pala kanina na, tambal sa bugat. Next time po, pipili tayo pag nakauwi kami ng Pilipinas. Payat na ako Ang gulong ganyan payat na. So, magluluto lang ako kasi sobrang gutom ko. Alam niyo, dami kong nakain chocolate cake kasi gutom na gutom ako. Pero gutom pa din. Naghahanap ako ng salty chips. Wala kaming chips. Kasi nagbabawas, diba? So, hindi kami bumili. Pero ngayon, mag-cheat tayo. Okay lang mag-cheat. Tomorrow, I'm free. It's Friday. And, I think bukas, ewan ko kung pupunta kami sa appointment ni Sophia. No, para namang, ewan ko, may per-card height. Parang hindi siguro. Lagyan ko lang konting asin. Nalagyan natin ng konting edible. Yung edible, di ba? Pinas na pinas. Ano yan? Pinas na pinas term edible. Lagyan ko lang. Para maubos na to, tapos ko na. Tsaka yung ating rice. Let's cook it. Ano lang siya, unang-una, defrost, and then, after that one, initin. So, ito, tamang-tama. And you know, my samukha naman ako is coming here. Yes, anak. You miss mama? Yeah! We have the same face. Huh? We have the same face, yeah? Oh, you're so happy today, you see mama. Saya? Oh, okay, uwi na kayo. Nagtalagsik na. Dapat sana hindi ko halik-halikan si Sophia kasi di ba baka mahawa ka. Go, ask Dada. Wash your hands. Come. Si Dada pa talaga nandito na ako. Charing, charing, charing. Ayan. Just Dada. Konting ahos para murag true. Olo, ang dami naman. And then what? No. And then tubig. What? Oh, moment, anak. Gusto niyong magugas ng kamay. Hawat kamay. And your mouth. And your mouth. Wash your mouth. Oh, soap. Okay. Soap pa di. Ay, soap. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Wash. No. It's cool. Naglaro ng Ariat. Yeah, enough. Wait, lang. Okay.
Where's your plate? Give Mama your plate. Give Mama your plate, Anak. Yeah. As in, natakam talaga ako, pero sabi ko, kailangan ko na palang mag-order ng tinapa. Sa mukha kay Sophia. Sophia. What do you want? Let's eat muna. Kain muna tayo. Kaon sa kuha kay perti ka gutom talaga, gutom. Hello! Welcome back sa ating channel. And before natin i-end tong vlog na to, this video is taken today. It's Sabado dito, umagang-umaga, alas 10, si Bana nagpapagupit. And hindi pa kami nagbihis. And before natin i-close yung vlog natin is merong question. Hinanap ko kasi siya. Yung question niya is, yung first, medyo na-shock ako kasi bakit niya natanong yun? So, and then, tinignan ko siya ulit. Tsaka, binasa ko siya ulit. So, yung tanong pala niya is, is Sophia your biological daughter? Kung galing ba talaga si Sophia sa akin? Yung mga matagal na po dito, alam na nila yung story. Siguro yung iba, hindi nyo pa nakita yung aking birth vlog. Di po ako nag-vlog nung panahon pa na pinapanganak ko si Sophia or nagbubuntis ako kasi I was so takot. I was so afraid na kasi sabi din ba na kasi ba na madaming bad experience dati sa ex. So, hindi ako nag-vlog masyado. Wala nga mga pictures kasi nga natatakot kami. At saka natatakot din siya na baka mangyari yung Yeah. Tignan yung Sophia. Say hi. Natatakot din siya na, so, yes, si Sophia po ay galing sa akin. Tawag nito. Hindi niyo ba nakita na may kamukha kami ni Sophia? Yung nose akin yan. Yung rest, ewan ko. Pero si Sophia is first baby ko. And meron, po siya, cesarean. So, nilaslas po ako. Meron akong katibayan dyan. Nandito pa din sa ating waistline. And yung ating mga, ewan ko kung nakita po ba yung aking mga, tawag ba yung stretch marks? Galing po si Sophia sa akin. And, tapos, may isang tanong din siya na saan ko doon nakilala si Bana. May vlog po ako doon sa baba. O dito ata sa mismong channel ko na Where Did I Meet My Husband. So, meron po akong vlog niyan. Panoorin nyo na lang po kasi medyo detailed yung pagkasabi ko doon. So, yun lang muna mga lalabs. Maglalagay din ako ng clips dito para makita nyo naman na totoong galing sa akin si Sophia. And I'm just going to shout out some beautiful people. So, shout out then to the L-Files, sa Henderson family, bago po sila sa ating channel. Thank you so much. Kay Ma'am Mariquita Cruz, kay Naneth Colorenes, from Loon, Bohol, mga bisdak, shout out sa inyo dyan. Kay Love in Scotland, kay It's a Bing Thing, kay Ma'am Zinaida Rose Rivero, kay Ma'am Gloria Bayer, kay Arshimura of Japan, kay April Rose Shunga, kay Evie Martinez Vlog, kay kay Mamshi Joy Vlogs, kay Mary Grace Salupeza, kay Lorna Smith of Connecticut, USA. Ayan, Connecticut, USA. And to Miss Jo Villeza na laging nanonood. Thank you, Sisi. Kay Ma'am Juliet Suzuki of Japan. Kay Ma'am Leah J.
Siya pala yung walang pangalan na nag-comment. Thank you kay Ma'am Silvestra Limosnero. Tingnan nyo ang baby. Mamaya maglilinis pa ako dito. So, pasensyahan nyo muna yan. And shout out to aking friend na si William Di Fatima Ferculen. Kasama ko po siya sa trabaho. Shout out to Lapinid Sisters, kay Ma'am Gloria Mendoza, kay Vibes with the Bennetts. Yes. Yeah, you open it. Open it then. Open. Yeah, shout out to Lalabs Alma Mendoza. Yes. Yeah. Okay. Yes, baby. Yeah. Yeah. Yes. You too. Okay. Gusto niyang maglaro. Hindi pa tapos si Mama. Konti na lang. Just a little bit na. Pinay Moms Vlogs kay Roxy Goods of California. Ayan. Kay Chinito Chef of Vienna, Austria. Kabuang. Kay Ma'am Golda Sanchez. Anija Obi. Kay Ma'am Teresa Kayabyab. Kay Roslyn Balde, kay Ma'am Nancy Veronque, kay Ma'am Lina Lievares, kay N. Alegre. Aim the one. So, nagsaksak na po dyan yung kanyang mga sinasabi, ha. Kay Ma'am Nilda Estanyol, kay Ma'am Shirley Goes. L. Find the L. Find the letter L. Nagpa-puzzles kami. Find the letter L. Kay Ma'am Miriam Arquiro, kay Ma'am Rosenda Ramirez, kay Maarte, na di pa dumadating yung products ko na pampapayat o modern na kaagad. Maarte, please subscribe to her channel. Shoutout ko talaga to ng bonggang-bongga. Thank you. At saka kung gusto niyo pong makita yung reviews about sa snail soap na binibenta ko at saka sa kape, go to Maarte's channel kasi nagre-review siya, nire-review niya yung mga yung mga products. Honest yun ha, hindi yun bayad, hindi yun sponsored. Honest review po yun. So, please panoorin niyo po kay Sis Terry Habits, kay Sis Gang Berna Mercaral. Taga-Aluran din to. Thank you. Kay Ma'am Elsa Ma'am Elsa Higuchi of Toshigi, Japan. Shoutout sa inyo dyan kay Milwaukee from Wisconsin, USA. Parang Tagalog. Nakakatuwa kasi Care Hasham from Dubai. And kay Ma'am Wilma Bitonio, kay Sasu Gomez of Dubai, kay Zal Mendoza, kay Jean Bagsi, kay April Ann Reales, kay Rina R. Batakchi. Yeah. And to Shine Weather of Korea. Hindi ko alam ano po sabi ko sana arigato mali. Okay. Yes. Z. Find the letter Z. Sige mga lalabs, and happy Saturday sa inyo. Maliligo muna kami ni Sophia, maglilinis ng bahay. Hindi na ako lalabas. Okay, bye! Say bye-bye, anak. Bye! Mwah! Mwah!